Hi mga kabayan at kaibigan, and you are watching Jamey Iris TALK TV, kung saan pinag-uusapan po natin ang mga updates sa ating bansa sa loob at labas, at gayon din po mga travel updates, mga iba't ibang mga protocols. At for today, we will be talking about specifically about One Health Pass. So sa lahat po ng ating mga subscribers, welcome back. At gayon din, if this is your first time to watch this video vlog or sa ating channel, nais ko pong ibitahan kayo na mag-subscribe na po sa ating channel. That's Jamey Iris TALK TV, kung saan ay ma-update ko po kayo palagi ng different topics that I've mentioned earlier. Click nyo lang po yung subscribe button at ganyan din po ang notification bell, at araw-araw ko na po kayo ma-update regarding the latest sa ating bansa. And to start with, sa dami ng mga changes po regarding One Health Pass na nagsimula nitong May 3, so simula na po natin ngayong May 6. Actually, marami na naman po. There were 5 changes again that happened or nangyari po doon sa mismong processes or steps ng One Health Pass, at gayon din po sa mismong system ng One Health Pass. So I decided, gagawa po ako ulit ng bagong tutorial para po sa inyo so that you will be guided dun sa ating bagong One Health Pass. Alam ko po, masakit ng ulo ninyo at tayong lahat actually sa pabago-bago, ang bilis ng pagbabago ng One Health Pass. Well, yung ibang pagbabago dahil dun sa unang changes po nila, meron po mga dapat talagang i-correct. So we're glad na binago nila yon. But then again, there are other changes again that we have to take a look at para nang sa gayon pag kinumpleto po ninyo ay mas kumaga madalian na po kayo, dahil napaka-challenging po talaga ng 3-part process ng completion ng One Health Pass. I want to say na madali, pero actually it is a bit challenging compared po doon sa One Health Pass natin last month. Ngayon naging 3-part siya, so ang panawagan natin sa One Health Pass, looking forward, they will take a look at this in the next few days, at simplihan na lang. Kung pwedeng bumalik tayo sa one-step process, I think that will be best. Katulad nung dati, ang bilis lang siya, isang beses lang, upload, and then QR code, and that's it. Wala nang manual validation, walang express lane, at walang different parts ng One Health Pass. Pero it is what it is sa ngayon, mga kabayan. Kaya let me help you, at least kahit paano mabawasan ng kahit konti po ang stress na nararamdaman nyo sa pagkumpleto po ng One Health Pass by providing to you this tutorial kung saan i-explain ko po step by step at yung mga basic details na kailangan nyong malaman. So these are the topics that we will be discussing for this video. Una, what is One Health Pass? Para po dun sa mga bago pa lang na nanonood at magka-travel pabalik sa Pilipinas. So ito po ay i-discuss natin who needs to complete the One Health Pass. May age limit ba? Meron bang certain nationality? So we'll talk about that in a little while. When? Kailan? Naku, yan ang pabago-bago the past few days. So pag-uusapan po natin mabuti, when ba talaga kailangan magkumpleto ng One Health Pass? May tatlong sets of time kasi na kailangan kang i-take into consideration. Number 4, what documents do you need to upload at kailangan yung i-prepare bago po kayo mag-start na mag-register sa One Health Pass? At ikalima, syempre, how? Yan po yung ating step-by-step tutorial na gagawin natin ngayon. Nang sa gayon ay anuman pong oras niyo kukumpletuhin ito from those different parts ng One Health Pass ay alam po ninyo ang inyong gagawin. Lalo na po kung hindi po kayo sanay gumamit ng gadgets, sa ating mga senior citizen, hello po sa inyong lahat. Gagawin ko po ang best natin para at least matulungan po kayo. So this will be a complete, kumbaga po, tutorial guide po natin. And then for the senior citizens, let me see, I'm thinking of ways on how I could help you para pag nasa airport po kayo, magawa nyo yung, kumbaga, pinaka last part po ng One Health Pass. Anyway, sige po. Yan po ang ating titingnan ngayon. At by the way, kung meron kayong mga kaibigan na foreign nationals, so I will create a different video for any foreign national who's watching right now. I'll create a different video for you so that at least you can watch it in full English. Ngayon po, this is Tagalog para po sa ating mga kabayan. The first question is what?
So what is One Health Pass? Now, this is the online registration form ng ating gobyerno that was launched last September 2021. So kinakailangan natin kumpletuhin so that they can gather the relevant information in relation, syempre po, sa COVID-19 na laganap po sa ating bansa. Now, dati maraming mga forms ito, online forms, and now they just made it into one. So yan po, and then didistribute lang po nila yan sa mga sangay ng gobyerno na may kailangan po ng information natin sa pagta-travel from the point of origin hanggang makarating sa Pilipinas, sa airport at hanggang sa LGU po natin. So, yan po ang purpose ng One Health Pass, the online registration form. Now, who needs to complete this? So, all travelers flying or entering the Philippines, whether through air or through sea, have to complete the One Health Pass. This includes babies, infants, so parents and guardians. It means that you have to complete it for them using your own email address and at the same time ang inyong telephone number. So yan po, kinakailangan. So lahat po, regardless of age, kailangan may One Health Pass as long as lilipad ka, papasok ka sa Pilipinas. The next question will be, when? Ayan po, naku, explain natin to sa inyo ha, so that at least malinawan kayo. Medyo ang daming information po kasi na binigay ng One Health Pass po sa atin. Dati isang best lang, may isang time ngayon, may 3 set po ng timing. Plus, binago pa po nila ngayong May 6, yung original set of timings. So, tingnan po natin. Una po, ayan. So, yung una po, nung nilaunch ito last May 3, ang unang sinabi nila, maari nabasa, narinig nyo sa ibang references, banggitin ko po muna para malinaw sa inyo at hindi kayo. So as of today, mga kabayan, binago na po yan. So as of May 6, ito na po ang latest. So within 48 hours before your departure. So yan po ang latest update kung kailan nyo pwedeng i-fill up ang inyong One Health Pass registration. Pero please may take note dito. Again, within 48 hours before your departure from your port of origin, kapag na-receive na ninyo ang inyong swab test result or rapid antigen test. Ngayon, dahil magkaiba ang oras ng swab test at rapid antigen test, again, hindi naman kinakailangan eksaktong within 48 hours before your flight. Hindi po. Ang word nila doon is within. So, sa loob ng. So, kapag halimbawa, ang inyong swab test, di ba, within 48 hours, dumating siya, let us just say 36 hours na lang or less than 36 hours before your flight, then doon ka pa lang magre-register sa One Health Pass. That's fine. Kahit within 24 hours nga, okay pa rin yon. Ngayon, ang rapid antigen test, dahil within for 24 hours mo siya pwedeng, kumbaga, i-take. So, ibig sabihin, less than 24 hours mo pa makukuha yung resulta, pwedeng 16 hours, 15 hours, or 14 hours before your flight, hindi ba? So, dun ka pa lang magre-register sa One Health Pass. So, again, mga kabayan, huwag kayong mag-alala. Ang mahalaga is nakuha nyo na inyong rapid antigen test, negative result, or kaya ang swab test, negative result. So, please take note of that. Pero, maganda na meron lang po silang within 48 hours na interval before departure, simply because for those who will be flying from Canada, USA, and of course Europe, at least may allowance actually even within 24 hours. Kahapon actually, binago nila yan, naging within 24 hours before departure from the point of origin, which is okay na rin naman yan para dun sa mga malalayo ang bansa from the Philippines. Wag lang, basta kasi ang equivalent ng within 24 hours before departure, parang 48 hours before arrival sa Pilipinas. Yung basta may 2 araw, para bago dumating sa Pilipinas, the best yun sa mga malalayong lugar. So ngayon, even like almost like 3 days before sa arrival, yung naging within 48 hours before departure from the port of origin. So yun po mga kabayan, basta ang key natin po dyan is kapag na-receive nyo na po yung resulta ninyong negatibo para sa COVID-19 result, dun pa lang po kayo kumbaga magre-register sa One Health Pass. Ngayon,
Ang sabi po nila sa latest update nila sa May 6 is ang health declaration checklist. Ito po yung part 2. So yung part 1, yung within 48 hours, ito po yung One Health Pass registration po natin na tinatawag. Itong 24 hours before your departure. So ang sinasabi naman po nila dito is yung kailangan mo kumpletuhin, tatanungin kayo about yung sa nararamdaman nyo dito, kung may comorbidities kayo, meron ba kayong karamdaman. So yun po dito yung tinatawag natin na health declaration checklist. So yung kanina, sabi ko po sa inyo, May 3 hanggang kahapon po is 12 hours before your departure. Ngayon, within 24 hours before departure. Now, kung sakasakali po, so parang magkaiba pa sila ng oras, di ba? Ang tip ko po sa inyo, kung makukuha po ninyo ang inyong negative result, okay? Within 24 hours before your flight, pagsabayin na po natin. Ayan, yung part 1, OHP registration at part 2, health declaration checklist para hindi na po masakit ang ulo ninyo na magkahiwalay pa siya. Kasi doon nyo palang na-receive yung negative result, hindi po ba? So let's just make it 1 para mas mabilis na po siya. Again, yun yung isang second option po natin. Unang option, pwede po yung sinasabi nila within 48 hours, tapos within 24 hours, dahil nga hindi natin hawak kung kailan natin marireceive yung negative result, kung pasok na siya sa 24 hours, one time yun na lang po gagawin. Ibig sabihin, from the online platform, dire-diretso, papakita ko po sa inyo yon, mga kabayan, later. So, 2 options on how to do it, pakita ko later. At last but not the least, same pa rin naman siya, hindi nagbabago. So, kapag natapos nyo yung part 1 and part 2, ibig sabihin po niyan, tapos nyo ng One Health Pass. Yung pangatlo naman po, part 3, that will be the pre-validation check po kung saan may entitled na kayo sa express lane. Explain ko po sa inyo para mas malinaw ano bang pinagkaiba nitong dalawang to bago tayo mag-tutorial so that you'll have an idea ano bang kinokompleto po ninyo. Sa when pa lang po yan, di ba? So sinagot natin yung when. So please make sure as we complete po yung inyong One Health Pass registration, dapat 2 dokumento na po ang hawak po ninyo. So yan po ay dapat either, kung ang gagamitin yung mobile phone, dapat nakasave na po yan sa mobile phone po ninyo or nakuhanan nyo na po ng picture. Kung laptop or computer naman po, at least naka-download na rin po yan or nakascan nang sa gayon nakasave sa isang folder para mamaya kukunin na lang po natin kapag kayo po ay nag-complete ng inyong registration for One Health Pass. Again, COVID-19 test negative result at pangalawa, ang full vaccination certificate. Now, the moment of truth. How? How will you be completing it? So please brace yourself. Gagawin na po natin ang ating One Health Pass. So the question is, how? So bigyan ko po muna kayo ng overview at the same time, ng summary para at least alam nyo kung anong kinokompleto ninyo. So katulad ng sabi ko po kanina, starting May 3, 2022, nagsimula po itong bagong One Health Pass na marami pong challenges at changes na agad in just few days. Again, I will have to be very honest with you, this is more challenging po. Hindi po to kasing simple nung last month po natin na One Health Pass na nanawagan tayo sa BOQ. Sana po pasimplihin na lang po nila ulit. Sana ibalik somewhere similar po sa last month natin kasi nga po so many parts and so many steps sometimes can confuse a lot of people. Ayan, sige po. Pero syempre, since itong meron tayo ngayon, yun ang didiscuss ko po sa inyo, yung 3-part process. So yan po, katulad ng narinig po ninyo, 3-part process po ang pagkumpleto ng One Health Pass registration at validation for the month of May. Now, on that note, everyone, eto po, yung gagawin natin ngayon, ito yung aim natin. This is our go-to, what you need to get. Number 1 po, meron po tayong, hinati ko po siya sa part 1, part 2, part 3, kasi yun po yung ating, kumbaga, kukunin. May barcode 1 for part 1, may barcode 2 for part 2, at yung part 3 po, andun po yung One Health Pass QR code. Site mga kabayan, wag po kayong pumunta sa ibang website. Ito lang po, libre, walang bayad. Ingat sa mga scammers po. Lalo na sensitive information po yung mga binibigay niyo doon. So, para iwas na rin po at for your safety. Okay, so welcome po sa One Health Pass
website. Ito po yung www.onehealthpass.com.ph. So once again, just simply click this mga kabayan. Ngayon, marami nagtatanong, Miss Jamey, sa One Register ba? So EHTC kami magre-register for the One Health Pass. Pwede po kahit na alin dito kasi pareho lang naman po ang laman yan. That is for the registration. So yan yung pagbabago like last few months ago. So tayo, gamitin na lang po natin tong One Register. Ngayon, katulad po ng na-discuss ko po sa inyo sa nakaraang video ko na meron po tayong 5 changes from One Health Pass this May 6. So ito po yung isa sa mga change po nila. Dati skippable ito. Itong videong ito dahil may pagbabago sila sa videong ito. So they actually let the button just appear after the video. So panoorin nyo lang po ito. Lahat ng diniscuss ko po sa inyo kanina, ito na po yung step na yon. Yan. Intayin lang po natin hanggang the button will appear after the video. Sometimes, kahit i-forward nyo, hindi uma-appear yung video. So, you really have to play it. So, yan po. So, kahit i-play i-forward yung video, sometimes po, ayan, kailangan really tapusin nang sa gayon ay lumabas yung ating next button. Okay. So, pag lumabas na po yan, mga kabayan, ayan, medyo matagal nga lang po siya. So, ayan na po. So, you can see skip and next once it's done. Punta na po kayo dyan. And then, ito, warning lang naman po yan na dapat accurate, true, and correct ang inyong, kumbaga, kino-complete. Click OK, done and close. And then, ito po yung change natin. Mga changes po natin, una yung sa warning. So, natanggal na nito yung 24 hours before your arrival. Dati po meron, ngayon tinanggal nila. Kasi nga po, nag-change nila ng system at yung instructions po nila. So, yung step number 1 po natin ngayon is, sabi po nila, kailangan ka mag-register at least 48 hours before your departure from the port of origin. Mga kabayan, na-explain ko na kanina sa inyo dahil nga po ang ating RT-PCR test ay within 48 hours at ang rapid antigen po natin ay within for 24 hours. Hindi naman eksaktong 48 hours dapat kayo mag-register upon departure or before departure. Pwede yung 36 hours or 24 hours before. So, yun po mga kabayan, yung unang step number 1 nila. Important notice. Yung important notice, sinasabi lang po nila sa inyo ito, yung sinabi ko rin po kanina, na kung RT-PCR test within 48 hours siya, negative antigen test not self-administered must be taken within 24 hours prior to the date and departure from the country of origin, or first port of embarkation in a continuous travel to the Philippines. So, katulad po ng sinabi natin, hindi kasama po ang layovers, provided that he or she has not left the airport premises or has not been admitted into another country during such layover. Now, ito po yung dalawang pagbabago sa system po natin. Dati po arrival lang, when are you arriving in the Philippines? Ngayon, dinagdagan po nila ito. Again, ang katulad ng sabi ko sa isang video, kung titingnan ko po the way the sentence is composed, grammatically wrong po ito. So, ang nakalagay nila dito is when are you departure going to the Philippines? Dapat po, when are you departing to the Philippines. So anyway, ang ibig sabihin lang po nito is kailan po kayo uuwi sa Pilipinas. So sulat nyo na lang po dito or piliin po ninyo. So piliin na lang po natin dito. Now, ang binago nila dito sa system is katulad nung at least nag-match na po doon sa kanilang instruction na pwede naman within 48 hours before your flight. Again, dahil nga po hindi naman talaga masusunod yun dahil may RT-PCR test pa or rapid antigen test. So, pero at least that is allowed na, especially for those who are flying from the far countries. So again, halimbawa May 6 tayo ngayon, May 7, tingnan nyo walang error. And then, tingnan natin yung May 8. So, accepted po siya. So, that's quite good kasi at least you can really complete it before at least 48. So that is great. So we can complete it within 48 hours before departure. Pero kung itatry nyo po within
72 hours before your departure, hindi na po pwede yon. One, because of the system, ayan po, sabi your registration is too early. Please come back and register within 48 hours prior to the departure time of your flight. So, and hindi rin pwede po yun kasi wala pa ang ating COVID-19 test ay within 48 hours yung pinakamahaba po. So again, everyone, for this example, sabihin po natin, ang flight po natin ay on the 8th. Ayan, of the month. Now, ang tanong, kailan bang arrival mo sa Pilipinas? Depende kung saan ka manggagaling, mga kabayan. So, ito, hindi na nila nilagyan ito ng limit. Tinesting ko po ito kanina hanggang farthest date. So, let us just say, lipad ko. Kung sakasakali ang lipad ko po, going to the Philippines, let us just say, I'm flying from the USA again. So, 2 days, 10 ang arrival ko sa Pilipinas. Tinanggap ng system. So that's quite great. Wala talagang limitation at better po to sa ating mga travelers. So yun po ang ating pagbabago. At kung papanoorin niyo po yung isang video ko, so naka-indicate lang po doon yung isang klase yung arrival. For this one, ito na po yung update natin. Same pa rin po for the rest, select type of port of entry. So airport po sa atin. Seafarers, kung ship ang gamit nyo papunta ng Pilipinas, choose the other one, which is the seaport. Of course, ang airport po ba ang lapag po ninyo? Muli po, ang gamitin natin sa example natin ay NAIA Terminal 1. Katulad po ng sinabi ko sa inyo sa isang video ko, may something unique sa NAIA na wala po sa ibang mga airport natin. I-explain ko mamaya yan. When I say something unique, meron silang pinapa-fill upan po sa atin sa One Health Pass na kapag sa ibang airport po tayo ng Pilipinas lumapag, hindi tatanungin yon. So, sabihin ko sa inyo mamaya yan para wag kayong malito pagdating nyo sa NAIA. Yan. And then arriving as passenger or crew, of course, as a passenger. Ngayon naman po, passport type, tingnan po natin. Kung non-Philippine passport holder po kayo, kasama na po dyan din ang mga balikbayan at foreigners natin. Kung Philippine passport po kayo, nakaklassify po ito sa non-OFW at OFW. Kung non-OFW, again, dalawa ang classification, mga turista na Filipino na lumipad para for tourism outside the country at babalik na turista na mga Filipino. At kung kayo ay kamag-anak ng OFWs pero hindi po magta-travel ang OFW pabalik sa Pilipinas, nakasama ninyo non-OFW po kayo. Kung OFW naman, ang subcategory natin ay land-based, sea-based, or undocumented. Undocumented, it means that hindi ka na nagpunta ka sa bansang yan pero eventually nawalan ka ng trabaho, wala ka ng kontrata, hindi ka naka-register sa POEA at sa embassy natin, so undocumented ka. Yan. And then, have you been vaccinated for COVID-19? Siyempre, if it's no, answer no. Ayan. If it's yes, ayan, then answer yes. Vaccination card. Tatlo po ang klase ng vaccination card na ina-accept sa Pilipinas, ang WHO ICV Yellow Card or kaya ang National Vaccine Card po natin or ang Philippine VaxCert PH. Kung WHO ICV yan, tatanungin lang sa inyo po nakuha. Ganon din po sa National Vaccine Card, tatanungin nila sa inyo nakuha. Kapag kinilik nyo ang Philippine VaxCert PH, automatically, syempre, galing sa Pilipinas yan, so mag-auto-default po siya ng Philippines. Sa akin po, National Vaccine Card, so yan po ay galing United Kingdom. Pagtapos na po natin, click na po natin ang next. Okay, great. Nandito na po tayo ngayon sa second page, ang One Health Pass registration platform. So, wala naman pong pagbabago so far. Let us just take a look. So, important reminders po. So, please note that any and all information that you will input in the system and submit via this form will be reflected in your certificate from the BOQ or Bureau of Quarantine. So, make sure na tama po,
accurate at correct ang ilalagay po ninyo, lalo na kung kayo po ay unvaccinated kasi bibigyan po nila kayo ng Bureau of Quarantine Certificate pagkatapos ng quarantine ninyo. At sa mga fully vaccinated naman, syempre, kailangan complete at correct din po ang information. Please remember, lahat ng fields in red and with asterisk ay kailangan ma-fill out at masagutan or else hindi po successfully masasubmit ang inyong information. Simulan po natin. So there are different parts for this registration form. Unang-una na po ang personal profile. Sa personal profile, makikita po natin, andito ang last name, first name, middle name, at kung meron po kayong suffix. Ngayon, some of you maaring wala din pong middle name in some countries, lagay nyo lang po dito ay NA or not applicable. Sige, simulan po muna natin na i-fill up ito. So yan mga kabayan, kumpleto na po ang last name, first name, middle name at suffix po natin. Ngayon, para naman sa birth date, you could either type it, may format siya, month, day, at year, or simply you can use this drop down button para mas mabilis po. And then gender, civil status, at syempre ang inyong nationality. Ito na, ang commonly asked questions natin, ang PhilHealth. So kung wala po kayo, pakitype lang ang NA, not applicable. Kung meron, pakitype ang PhilHealth number. Syempre, ang inyong passport. Ang local Philippine number. So maraming nagtatanong, Miss Jamey, pwede po ba kung wala akong number, pwede po ba yung sa spouse ko? Or kung hindi sa anak ko? Or kung hindi naman po sa kapatid ko? Pwede naman yon. Basta magpaalam kayo sa kanila na ang number nila po ang gagamitin ninyo at i-forward lahat po sa inyo kung sakasakaling may questions po sila or meron po silang na-receive, kung sakasakaling may na-receive po silang message from the One Health Pass. Kung wala talaga, pwede nyo namang i-type ang NA. So again, kung talagang wala po sila, pakitype lang ang NA or not applicable. Next one, ang email address. What are the things that you have to take into consideration sa email address? Unang-una po, dapat ito ay tama, active, at alam nyo ang password. Kasi po, so kinakailangan tama, correct, at accurate po ito nang sa gayon ay ma-receive ninyo dito lahat ng One Health Pass codes na ipapadala po o barcodes po na ipapadala pati po ang QR code sa email po ninyo. So kumpleto na po mga kabayan ang personal profile. So that is how fast that you can actually complete it. Tingnan naman po natin ang pangalawa, ang residence details. Tandaan po ninyo, kinakailangan na ang address na gagamitin nyo dito ay yung kumbaga address kung saan ka uuwi kapag ikaw po ay magka-quarantine or mag-home quarantine. So ito rin po ang gagamitin para sa inyong BOQ certificate. So whether you are an unvaccinated traveler na Filipino or balikbayan, kinakailangan itong address kung saan ka uwi. At kung ikaw ay fully vaccinated, kailangan itong address kung saan ka din maglalagi para kumpletuhin ang iyong 7-day quarantine. So simulan na po natin. So kung may house number ka, please pakisulat. Kung wala, leave it blank. Pakilagay po NA. Wag po basta blank. Simply because again, hindi a-accept ng system yan. So not applicable. Kung meron pong street, then please pakilagay po ito. Province, municipality, at barangay. And then that completes your residence details. Andali naman po mga kabayan na kompletuhin. Mabilis lang po ito. Pagkatapos ng residence details, now it's about time for us to complete the travel details. Sa travel details naman po, again,
good thing, konti na lang po yung information na hinihingi nila sa inyo at hindi na kasing dami ng dati. So select the country that you will be flying from. And then select nyo po yung airline name. Kung more than one po, other airline na ang lagay ninyo, meaning mula po sa airport of origin to layover, isang klase ng airline, tapos from the country of layover to the Philippines, another airline. So other airline ang piliin ninyo. Ngayon, kung other airline po ang pipiliin ninyo, anong flight number, Jamie, ang aking ilalagay? Ganito po. Since iniba po nila yung system, dati kasi pwede ka pa mag-input ng dalawang klaseng flight number. Ngayon, kapag other airline ang gamit mo, just leave it blank. Punta na po kayo sa date of departure kasi hindi i-allow ng system. So, kung nakikita nyo po, I'm trying to enter something but it's blocked out. Iba po naman kung meron talaga kayong isang airline lang na ginamit. Halimbawa po ako, ayan, pili po tayo Qatar Airways. Ayan, and then, ang piliin nyo lang pong flight is, although galing kayo po sa United Kingdom, since isang flight lang po ang ina-allow na i-enter nyo dito, so piliin nyo na lang po kung ano yung from your layover to the Philippines. Dahil nga po nagbago itong system na ito. So yan lang po. And then hindi na kayo pwedeng mag-input dito sa others or specify flight number. Now, date of departure, automatically na po kung ano yung nilagay nyo dun sa first page, yun ang malalagay dito. Ganon din po sa date of arrival in the Philippines. Ngayon, seat or bed number, again, it's optional po. Walang red asterisk. Maaari po kasi na hindi nyo agad makuha yan at hindi kayo makapag-check-in online. Lalo na kung kayo ay OFW kasi sometimes, depende sa klase ng ticket na binili ng employers po natin, sometimes they would want you to check-in yung mismong airline sa actual airport po natin. Yan. And then let's just simply proceed. Tapos na po tayo sa travel itinerary. Let's now proceed to the type of OFW. Now, ganito po mga kabayan, employer name. So, employer name, sulat nyo lang po dito. Ayan. Kung anong pangalan po ng inyong employer. And then, are you a vacationing OFW? Lagay nyo lang po yes. Ngayon, kung sakasakali your family is traveling with you and they are living with you overseas, syempre po OFW ang classifications nila, di ba? So, kinakailangan po na lagay nyo na lang kung ano po yung employer. Kapag ang nilagay nyo po dito sa employer name nila, lagay nyo na lang po NA kasi sila po ay kapamilya ninyo at hindi naman sila nagtatrabaho dyan po sa overseas. Then, N/A pong ilagay ninyo kasi family member po sila. And then, let's just take a look. So, eto na po. So, we're done with step number 1. That is, of course, registration within 48 hours before your flight. Ngayon naman po itong step number 2. Yung step number 2 po ng One Health Pass ay kinakailangan po na i-upload natin ang ating RT-PCR or antigen swab test, kumbaga resulta po or rapid antigen result. At yung pangalawa naman po ay yung full vaccination certificate po natin. Simulan po natin doon sa vaccination certificate. Ang tanong dito, have you been vaccinated? If no, leave it as is, then it's a no. But if you have been vaccinated, yes. Marami nagtatanong, Miss Jamey, primary po ba na COVID-19 vaccine or yan po ba ay booster? Primary COVID-19 vaccination lang po muna ang inaas ng One Health Pass, hindi pa nila tinatanong ang booster. So sagot is yes. First dose, ano pong date kayo nilagyan or kailan nyo po nakuha? Anong pangalan ng vaccine? Ayan. Second dose, pakilagay din po kung kailan yung second dose. And then, kailan po ninyo kinuha, anong pangalan. Now, it's natural po kung Pfizer, 2 dose yan, pero kung Johnson & Johnson, alam naman po natin first dose lang yan. So, pag tinanong kayo ng second dose, sagot ay no. Now, this is the time you have to upload the vaccine card or certificate. Once again, may mga nagtatanong po sa atin, Miss Jamey, wala po akong certificate. Pwede po ba yung card lang? Pwede naman. Wala namang problema doon. Ngayon, just make sure, katulad nung nasa box po nating orange, na ito ay kasama po doon sa tinatawag natin na
bansa na may reciprocal agreement with the Philippines nang sa gayon ay tanggapin ito sa ating bansa. Ngayon, paano Ms. Jamey kung wala? Then, kailangan ang i-provide nyo ay yung yellow card or yellow WHO card nang sa gayon ay tanggapin ito sa Pilipinas. Kung hindi naman po ay Vaxxed PH kung dito kayo sa Pilipinas na bakunahan. Ito po yung actually binavalidate po nila. Now, kapag kinlik po natin ang choose profile, marami ang nagtatanong sa atin, Miss Jamey, paano yan? Paano bang gagawin? Hindi ako marunong mag-upload ng dokumento. Ganito po ang una natin gagawin. Kung meron po kayong in-email sa inyo na ito, vaccination certificate, then kailangan nyo pong i-download from your computer, from the email, at i-save nyo sa isang folder. Kung sakasakali naman, Miss Jamey, hindi ko alam, printed copy lang po binigay sa akin, then pwede nyo kunan ng picture and then save nyo sa computer ninyo or kung hindi naman po sa mobile phone at i-upload yan in a little while. Kung malalagay nyo sa folder, that's even better. So, pagka nakuha nyo na po, ayan, click nyo lang and then makikita nyo na po, pumasok na dito. Vaccination.jpg. So katulad ng sinabi ko po, kailangan ang format lang PDF, JPEG, JPG at PNG. So we're good na po sa vaccination information na upload na po natin. Now, eto. The next one will be the COVID-19 result for the RT-PCR or antigen test result. Kaya po, kahit nasabihin pa sa atin ng One Health Pass na kailangan within 48 hours ninyo ito i-upload, it doesn't mean saktong 48 hours kasi itong resulta ng antigen test po natin o ng RT-PCR, pwede po ito mag-take ng 36, like for example po, mag-take ng several hours at maaring 36 or 24 hours na po before the flight nyo makuha ang resulta. So, ang gagawin po ninyo, intayin ito kasi kailangan nyong i-upload dito sa website po ng One Health Pass. So, ang tanong, do you have a negative RT-PCR test taken within 48 hours or antigen test taken within 24 hours before your scheduled departure? Again, if your answer is yes, please click yes. And then, choose nyo na po. Ayan, yung file. So again, download nyo lang po from the email kasi ipapadala po yan sa inyo. And then, kapag nakalagay na siya sa isang folder, madali na siyang kunin. Ayan, at i-upload. Then, kailan ka nagpa-swab test? Again, titingnan nila kung within 48 hours. Ayan. So, yan na po. Kompleto na po tayo sa COVID-19 natin. Ang dali-dali lang po. Konti lang po ang in-upload. So, ayan na po yung pinaka-info natin. So, PDF, JPEG, JPG, PNG. Kung marami pa rin po sa inyo, lalo na po sa ating mga senior citizen na alam ko, ang dami niyo pong message sa akin na Ms. Jamey, nahihirapan kami paano talaga mag-upload. I will create po a video within this next few days po kung paano po talaga yung step-by-step mag-upload, mag-download from the email or kaya po from your phone or kaya sa laptop nang sa gayon po ay magabayan ko po kayo kasi alam ko it's quite challenging for all of you kasi sabi nyo nga po sa akin, hindi kayo ganun ka-tech savvy. For the meantime po, proceed muna tayo sa next step and then tingnan nyo lang po yung ibang video ko sa mga darating na araw nang sa gayon ay makatulong ito sa inyo. Okay, great. Ito po mga kabayan, kanina nasabi ko po sa inyo na kapag ang pinili nyong airport ay NAIA, any of the 3 terminals in NAIA, may kakaibang question po na sa NAIA lang tinatanong at hindi po ito tinatanong sa ibang mga airport. So if you're not flying to NAIA, wala po kayong makikita nitong next po, which is the testing protocol. Ito po ay nagbabaka sakali lang sila in case of COVID-19 testing is required, so they just want you to choose po. So dito, halimbawa na lang po, padlab ang piliin natin. Hindi po kayo papabayaran nito, lalo na po kung kayo ay OFW. Kung non-OFW naman, pili lang po kayo pero hindi naman siya required na bayaran kasi again, in case lang naman to, the COVID-19 testing is required, then that's the only time they will ask you to pay. Sa airport na po, marahil yon. Note, choice of private laboratory for the OFW's RT-PCR test is only for the purpose of assigning swab test specimen to laboratories. Furthermore, the cost
cost of the RT-PCR test of OFWs remains free of charge and shall be shouldered by the PhilHealth. Lastly, the above selection of laboratory is only required for purposes of signing a laboratory for your swab test in case your vaccination and or your RT-PCR test cannot be validated as per IATF protocol requirements. So yan po mga kabayan, we're done na po sa testing protocol. Nasa NAIA lang po ito, itatanong other airports, hindi po. Now next to last two, wow, almost done na po tayo mga kabayan. Countries travel. So sa countries travel, pili lang po kayo saan kayo nagtrabaho, sa ano po yung binisita ninyo at nakapag-transit kayo in the last 30 days. So sa akin po yan, United Kingdom at syempre Doha po or Qatar ang country of transit. Ayan po. So we're done with countries traveled. Last but not the least, yung data privacy, katulad ng sinabi ko sa isang video ko po, tatlong parte ito. Una, yung information nyo na binigay ay dapat true, complete, and accurate. Pangalawa, you are authorizing DOH and Bureau of Quarantine to collect and process the data indicated in this document for the purpose of effecting control of the COVID-19 infection. At number 3, kung sakasakali po kayo ay unvaccinated, you acknowledge that you have to be quarantined in a hotel facility, okay, by the DOT, and you are fully aware that in case you fail to do this, you will be criminally liable because this is a mandatory requirement, including the RT-PCR if you are unvaccinated. So yan po mga kabayan. So kapag nabasa nyo na po lahat, mahaba po kaya hindi ko nababasahin isa-isa ha, yung pinakasama rin na lang. Basahin niyo po itong nasa, kumbaga pinaka-red. Ito po, red fonts. Ang sabi po dito, I hereby attest that all the information stated in this application are true and correct based on your personal knowledge, and you are fully aware that you can be subject to criminal liability for any misinterpretation on your part. So once you read this, click that at enter nyo lang po itong CAPTCHA. Ayan. Kapag na-enter po natin ang CAPTCHA security, click submit. Wait lang po and then voila, nakakuha na po tayo ng ganito. Pwede nyo na pong screenshot ito mula sa inyo. For example, dito po sa laptop na gamit ko or kung sakasakali naman po ang gamit po nila or gamit ninyo iPhone, screenshot nyo na po mga kabayan nang sa gayon ay may copy na kayo. Pangatlo, pwede nyo na rin, ipapadala naman po ito sa email so you can screenshot also from there. Ngayon, sinabi ko po sa inyo na may dalawang paraan po tayo on how you could actually register. So while we are here already on the system, so kung sakasakali po yung standard ng One Health Pass is within 48 hours before your flight, pag na-receive nyo na po yung negative RT-PCR or antigen result po ninyo, register na po kayo. Kung yun ay 36 hours before your flight, hindi kayo didire-diretso po, pwede nyo pong tingnan yung email po ninyo, and then dun po nyo i-click tong kulay green. Pero kung halimbawa po na-receive ninyo yung inyong negative RT-PCR test result ng within 24 hours, pwede na po tayo magtuloy-tuloy. So, makikita po natin, ito po yung part 1. So, yung part 1 is One Health Pass registration. Ito po, nilagyan na po nila, which is great. Naku, ito po yung maganda. Nakalagay na po dito, valid for boarding. Wow, that's quite good po. So, isa po yan sa mga update natin. Valid na po ito for boarding. So, hindi kayo pwede i-turn down sa airport kahit 1/2 pa lang po ang nagagawa. So, which is now clearer kasi dati akala natin sa 2/2 pa lang, di ba? So, valid for boarding na po ito. Mache-check nyo sa email niyo at para po makapunta sa health declaration checklist. So once again, everyone, kung within 24 hours na ito before your flight, so pwede na po tayo mag-proceed, diretso na po tayo sa health declaration checklist. Again, that is kung within 24 hours nyo nakuha yung negative resulta po ninyo, pag nakita nyo ito sa online, diretso na po kayo dito mga kabayan. Pero kung
For example, 36 hours pa yon from the email na kayo, dumiretso. At meron din ganito, makikita nyo sa email ninyo at may green na nakalagay na Health Declaration Checklist. Click lang po. Pag-click natin mga kabayan, ipapa-enter po sa inyo yung last name and then automatically yung transaction number ay lalabas na po. And then click login. And then voila, you can now see the Health Declaration Checklist platform. Nandito po again yung summary ng personal profile ninyo ng pangalan lang. And then yung vaccine information, ipapakita na po nila. Ayan. Na in-upload ninyo ang COVID-19 RT-PCR antigen test result. This is bago po, hindi wala po to dun sa dating tutorial natin. So, in-update na rin po nila. Exposure history, ito lang po yung dating naririto, but it's good. Naririto na rin. I think the reason they also placed this there, in case po sa registration, ay wala pa po at hindi nyo nare-receive ang negative RT-PCR test result. So, maaring they're allowing it kasi pwede nyo i-upload dito. Katulad to ng old One Health Pass po. But anyway po, again, to save your effort din mga kabayan, sa akin ang recommendation ko lang naman po yon, mag-register na lang kayo kapag meron na kayong negative RT-PCR test result. Nang sa gayon ay hindi na po masyadong marami at matagal ang paghihintay nyo to continue the process. So sagutin na po natin exposure history, history of exposure to known probable cause. Ayan. And then, yan, history of exposure to known probable and or confirmed COVID-19 case 14 days before the onset of signs and symptoms, or if asymptomatic, 14 days before swabbing or specimen collection. So, syempre kung wala naman pong naramdaman, no. Ikaw ba ay nagkasakit in the past 30 days? Kung no, please write no. Kung may comorbidities po, pili lang po kayo dito. Cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, and neurological disease. Kung meron, pakicheck. Kung wala, leave it blank. Wala naman pong red asterisk ito. At kung may other comorbidities, just simply specify it mga kabayan. Ayan. So, if you're done with this mga kabayan, tapos na tayo sa Health Declaration Checklist, submit lang po ito. And there you go mga kabayan. Meron na po tayong One Health Pass Step 2/2. In-indicate na rin po nilang valid for boarding, which is great. It will lessen the chances na kahit nagkamali po halimbawa sa airport personnel, maaari niyong sabihin ito po valid for boarding para hindi na sila maguluhan kasi nga po kung nasanay dun sa old One Health Pass. So kahit hindi QR code, yung iba daw po kasi sa airport personnel, hinahanapan pa sila ng QR code. Meron na po tayong bar code. So, pakita nyo lang po nakalagay valid for boarding. So, wala na po silang makukontest. Wala po silang ma-argue kasi valid for boarding po ito. So, yan po mga kabayan. So, kumpleto na po tayo ng One Health Pass registration. Part 1, Part 2. Tawag nila Step 1, Step 2. Both barcodes are valid for boarding. Now, ang pinaka-last na lang po talaga is yung tinatawag po natin na, kumbaga yung pre-validation check. Yan po. So, ang recommended po is within 4 to 1 hour before your flight. Para makita po natin ang ating QR code, pagkatapos po natin click yung check pre-departure validation na dito po sa kulay green na button. So, just wait for a few minutes and then go back to your email. Makikita po natin, ito, pakita ko po sa inyo. Itong part po wherein makikita nyo po if you have a correction of the above details, you may edit your details through. Ito po yung tinatawag natin na OHP My Profile Data po natin. So, click nyo lang po itong link na ito. Pag kinlik nyo po itong link na ito, makikita nyo po itong page na to wherein ang sabi po dito is access my OHP
profile. So kapag nakita po ninyo itong my OHP profile, ayan, enter nyo lang yung magiging QR code ninyo, bali yung barcode number na rin po ninyo. So kunin nyo po yun mula po doon sa email address. Unlike po noong, hindi siya automatically nata-transfer, unlike nung kinukompleto po natin yung may barcode po tayo. Ito, you have to copy and paste it po, and then yung last name po ninyo. Ayan. So, once you have it na po, ayan, search po, pakiclick lang, and then it will prompt you to, ayan na po. So, makikita po natin ang ating QR code. So, itong QR code po natin, as you can see po, ayan. So, ito na po ang kaibahan niya, hindi na siya barcode. Now, you're entitled for sinasabi po nilang express lane. Explain ko na lang po yan in a little while so that at least you will understand better. Okay, part 1, part 2, one-half pass registration. So, sa part 1, ang kinukumpleto po natin dito, ito po yung initial registration including uploading all your documents from your full vaccination certificate and your COVID-19 negative result. Now, again, binuksan na nila ang system within 48 hours before departure, but it doesn't necessarily mean na kailangan eksaktong 48 hours po kayo dahil wala pa yung swab test result po ninyo. Iintayin pa po muna natin ang negative RT-PCR test or rapid antigen negative result ninyo bago po kayo mag-register. And then expected result po, kapag nakompleto po ninyo ito, makikita nyo po dun sa screen, katulad ng ipapakita ko sa inyo mamaya, makakakuha kayo ng barcode number 1 or yung barcode 1 out of 2. Now, automatically po, kapag nakapagkumpleto kayo ng inyong part 1 registration, pwede na po kayo mag-proceed sa part 2 provided within 24 hours po. Kung makikita po ninyo, ito po yung tinatawag nating Part 2, Health Declaration Checklist. Advisable po ito na kumpletuhin within 24 hours before departure at makakakuha po kayo ng OHP barcode 2 of 2. Remember what I told you a while ago. Madalas po ang COVID-19 result po natin, kung swab test yan or rapid antigen, makukuha po natin yan sometimes within 24 hours before your flight. So, ang great news is, pwede nyo nang pag-isahin ang part 1 at part 2. Nang sa gayon ay hindi na sila magkahiwalay at mas kumaga consecutive nyo na siyang gagawin or yun, magkasunod po siya. Makikita nyo po yung ibig sabihin ko kasi kung hindi naman, may option 2 naman tayo. Pwede nyo i-check sa email ninyo at doon nyo siya ipagpatuloy. Ayan. Sige mga kabayan, mamaya i-share ko sa inyo. And then, once natapos nyo na yung part 2, meron ka ng barcode number 2 or 2 over 2, tapos nyo na po yung One Health Pass registration. So, ibig sabihin po nito, pwede na kayong pumunta sa airport at pwede nyo i-present ang barcode number 2 at kayo po ay papasukin na ng airport personnel. Again, okay na po ang barcode, papasukin ka na po kayo sa airport at pwede kayo mag-travel sa Pilipinas. And what is that part 3, Jamey? Ngayon, kung makikita po ninyo, nakapending pa ang validation natin usually kapag nakapag-barcode po tayo. So, you still have to complete the validation para po sa ating barcode. Kaya nga po meron tayong step or part 3 wherein 4 hours to 1 hour before your departure, pwede nyo pong i-click lang ito from your email. From your email ng 2 over 2 barcode, pwede nyo pong i-click yung pre-departure validation at makukuha nyo po yung validation na QR code po natin. It means na entitled na po kayo sa express lane pag uwi sa Pilipinas. Miss Jamey, paano po kung barcode lang nagawa ko? Walang internet po sa airport during that time 4 hours to 1 hour before my flight. So therefore, makakauwi pa rin naman po kayo. The only thing is, hindi po kayo entitled sa express lane. Doon lang po kayo pagdating nyo sa Pilipinas sa manual validation. Pag sinabi nyo manual validation, now there's a big possibility na may pila po ito na mas mahaba compared sa express lane dahil nga po it's taking time for people to manually check yung dokumento na in-upload nyo po doon sa inyong One Health
With that, mga kabayan at kaibigan, looking forward lahat po ng naibigay kong information sa iyo ngayon. Dito sa episode na ito ay nakatulong sa inyo. Alam ko marami pa po ang maaring nako-confuse simply because, again, this is a new process. So, drop nyo lang po dyan sa comment boxes ang inyong mga katanungan kung sakaling meron pa po aside from what we have mentioned po ang mga kabayan din po natin. At try ko pong matulungan kayo. With that, mga kabayan, nais ko pong imbitahin kayo na mag-subscribe sa aking channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. And if you find this video helpful and informative, please click like. Nang sa gayon po ay makasama namin kayo palagi sa araw-araw na video updates natin when it comes to tutorials, at the same time current events and travel protocols. With that, ako po si Jamey Iris, ang inyong Talk TV show host, at muli, antabayanan kung makita kayo sa aking next video. Stay safe, have a pleasant flight, and may God bless all of you.